Lakas talaga ng hangin. Mama! Grabe naman ito. Kailangan mag-teamwork pa talaga. Mag-teamwork pa. Sige pa. Kunti pa ni Mama. Video na si Mama! Ano si Mama? Hi, good morning, Mama. Hello! Hi! Ayan. In fairness sa Domex, ito, ang bilis niya makalinis. Oh. Yung nasa bote. Kain tayo pa. Grabe. Hello guys, good morning. So today is July 7, 2018, Saturday, at walang pasok. Kaya maaga ako nagising kasi nag-edit ako kasi kahapon, Friday, wala akong upload. So nag-edit ako ngayon para i-upload ko ngayong umaga. At sarap ng ano sa labas. Kasarap ng hangin. So ayun, tapos yung aking mga puti. Ayan oh. Hindi ko pa nakukuha. Ngayon kukunin ko na yan. And ano lang ako, init-init lang ako ngayon dahil may think maaga ako aalis ngayon para bumili ng mga kulang doon sa palengke na kailangan bilhin. Yung isda, sabi ni Mama mahal na yung mga isda ngayon. Pero titingnan ko kung ano yung mga mura-mura na isda. Kasi kailangan may isda eh. And yun lang naman, at saka yung gulay, yung mga onion, yun lang yung mga kailangan ko para sa pagluto ko. Kasi kahapon kasi lakas ng ulan, tapos sobrang traffic. Ang tagal namin nakasakay. As in talagang sobrang tagal namin nakasakay, kaya ayun lang, pwede okay siguro ngayon. Kasi pag mga ganong oras, mga gabi na, as in sobra yung mga uwian na ng mga nagtatrabaho. Kaya sobrang hirap sumakay. Ayun. And guys, kailangan ko maging productive today. Kasi parang nawawalan naman ako sa focus. So, kailangan ko productive today. So, titignan ko muna yung aking notebook. Ano yung mga nakalagay doon. Diyos ko. So, wala masyadong kaganapan ngayon, guys, no? Pero ako magtutupi ng mga damit. Ayan. Yung mga puti. And mamaya, maglalaba ako ng mga uniform ni Hagrid. So, haba ako nanonood ng YouTube. So, tapusin ko lang to. So, lunch time na, guys. At kami ay magla-lunch na. Wala talaga akong vlog. Nakatapos ko lang ako kanina magtupi ng damit. So, yung isa, pinaano ko lang muna. Pinaligpit ko yung toys niya. Guys, hi guys, saan Wait sa. Saan palit niya? Wait sa. Ito, uulamin namin. Actually, ano pala sa, wait sa. Hi guys. Oo. Pagnaw karne. Meron siyang carrots, meron siyang mga gulay pala, meron siyang ampalaya. Ang dami pala niyang laman na gulay. And then, pero bumili ako ng ulam guys kasi tinamad na ako magluto. Ang dami ko kasing ginagawa. Eto, ibang tawag nito? Chicken. Okoy. First time niyo kumain ito. Feeling ko. Chicken? Grabe namang harina nito eh. Huh? Ano? Tapos, isang rice. Kasi parang kulang yung rice namin. Hindi na ako nagsaing. So, ayan. Kain tayo guys. Basta ang hangin guys, oh. Every generation should get better, should get smarter. Awa si Papa. Lakas ng hangin. Brown out. Yeah, guys, wala pang walang kuryente. Ala! La. Uy, kawawa naman si Papa, oy. Mama. Lakas talaga ng hangin, oh. Mama. Grabe. Feel mo talaga dito malakas yung hangin guys kasi yung mga kahoy. Mami. Hindi ko ginagbagyo. Hello guys, good morning. So today is July 8, 2018. So ang aming ulam ngayon is langka. Ito yung langka. Si Papa lang yung pinabili ko kahapon. Kasi hindi pala ako natuloy kahapon sa palengke guys. Kasi
Marami kasi akong ginagawa. Nilikpit ko yung mga stocks. So, ito yung aking ano ngayon guys. Yan, diretso na siya. Yung isang, isang pigaan ng niyog. Tapos, syempre yung tanglad, huwag kalimutan, at saka onion. So, yan, diretso na yan. Tayo na lang natin kumulo. Luto na ito, itong rice ko. Tapos pala guys, ayan, nilagay ko na yung, eto, galing to sa refrigerator, yung kanin. Pag ganyan, yung rice, actually 2 days na yan sa ref, nakakalimutan ko laging ilagay. Pero hindi talaga siya nasisira. Kaya, ayan, inilalagay ko lang. Ang importante, pagkatapos niyan, para lang siya para, tawag dito, hindi siya matigas. Iniinit ko lang siya dyan. And then, after that, ilalagay ko to sa plato. And then, ilalagay yung pinakaibabaw para hindi siya mapanis. Ayan. Nothing wrong with appetite. What did he do? Jacob gave Esau bread. Asa ibutang ang kuan diri lugar? He ate and drank, rose and went on his way. Esau. So, ayan, tapos na kaming kumain, guys. At, eto, ano to ni Papa kahapon? Saan lagyan ni Pa? Parang may na-avail siya sa, pag-purchase niya. 3,000. 3,000. Wellness Robinson. Wellness, premium ground barako. Pag-abisa namin dito try, kaso barako kasi baka hindi kami makatulog. So, ayan siya guys, parang, kasi tawagan ni Pa, press, ayan, coffee press. Sa Wellness Fitness. So, eto siya, Healthy You. Nakalagay dito coffee in the glass beaker, 1 tablespoon of coffee grounds. Hindi naman alam kung saan ilagay dito, kaya diba siguro dito kasi ipipress mo Ano to? Ang bango pala ng barako guys. Barako. Grabe naman ito. Kailangan mag-teamwork pa talaga. Teamwork pa. Sige pa. Konti pa. So, ayan siya guys. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa namin. Hindi ko talaga alam kung tama siya. Parang sabi dito, press plunger slowly and gently. Gently. Enjoy coffee. Parang mali ata yung... Wait, paki 4 minutes ba yan? So, eto yung itsura niya guys sa tinita. Natatawa kami kung ano ba yung pinagagawa namin. Ayan siya yung coffee grounds. Hindi ko alam kung tama yan. Basta nainom na namin yung kape. Actually, ang sarap. Ang sarap niya. In fairness parang kung ikukumpara ko siya sa Nescafe na yung plain na yung nila, yung stick na ano ba yun, 3 pesos. Iba pa rin talaga yung lasa nito, no? Siguro mahal to. Mahal ni pa, no? Healthy You, ha? Hindi ko alam. Parang mahal to. Parang pure talaga to na parang walang halong biro. Walang halong biro. Healthy You, premium ground. Sarap niya guys. So kami ay alis guys, kasi pupunta ako sa bibili ako ng stocks, and then meron ako i-deliver ngayon. I-drop ko lang. Nagmamadali ako kasi may pick up ako ngayon sa Shopee. Nakalangan ko magmadali, baka maaga siya pumunta ako sa Sunday. Maglalaba pa ako mamaya. Magpay lagi pag stocks. And then yun, wala siya ng vlog kasi talagang wala akong maisip na iba-vlog ko ngayon. Wala akong ginagawa, pero marami akong i-film pero hindi ko pa siya magawan-gawa ng video. Pero ayun, ito namtalin siya, oras na yung McDonald's pas Mader. Mother Earth. Uy, ano sa'yo mong gikaon?
Yung sa kids. Ha? Ano yung sa kids? TV? Oo, hanapin nga ni. Parang lang. Aray ko. Agay. Sibo. Hello guys, dito pala kami sa palengke. Hi Kita kami guys! ni Mama. Video na si Mami. Ano si Mami? Hi, good morning Mama. Hello. Hi. Hello, Mami. Magkamukha ni Mama. Buti na lang, kita kami ni Mama dito. Jollibee. Kasi nilibre kami ni Mama sa sa McDonald's. Ayun yung pamangkin ko yung bumili. Minsan lang kami makita ni Mama dito sa palengke. Abig, abrihan. Grabe, nakakay. Kaya po. Oh, basura, ang basura. Yan yung aming ano guys, puro chicken lang kami. Actually 10 a.m. pa. Nakasak ko. Marian may kwan. Ayan, kain tayo guys. Butang dito, tubig ako pa, tubig. Tubig. Dumating na kami guys at yun nga, galing kami sa ano, nakapag-lunch na tuloy kami doon. Sabi ni Mama, kumain na tayo, kain tayo. So yun, binilang pa si Hagrid ng toys. And, at saka yung aking pick up. Wala, hindi na pick up, hindi ako umabot sa oras. Kala nyo aking eyeglass. Hindi ako umabot sa oras guys. Kasi sabi ko pwede bukas na lang kasi 12 lang ngayon lesson learned. Hindi na talaga ako pwedeng mag-ano sa Sunday. Kasi in-expect ko talaga hindi ako aalis ngayon. Eh yun, biglaan yung pag-alis ko. And then, yan, bukas na lang yung pick up. I-change na lang niya kasi bukas meron din akong pick up. Ipapa-schedule na ano, yun own packaging yun talagang ibabox ko kasi yun. So yun. Hello guys. Hello guys. Hindi ka makita. Slime. Hi Kaka-upload. guys. Slime. Kaka-upload ko ng video ho. Maliligo muna ako guys dahil dami ko pang gagawin para mas malakas tayo para presko habang may ginagawa dahil hindi pa ako nakabihis simula pa kanina. Tingnan nyo naman yung mga kalat-kalat, okay? So maliligo muna ako para tuloy-tuloy yung aking trabaho habang ina-upload ko tong video. May 1% pa nga hindi ko alam kung ano katagal ito, hindi pa nakatatak kung ilang hours. Plus dose na kasi kaya hindi na tayo. So ayan guys, tapos na ako maligo. So presko na tayo at kailangan natin libisin lahat ng ito. Ayan. And yung CR yung uunahin ko at yun, CR lang muna habang ako nanonood ng YouTube. Ayan. So tingnan nyo naman yung CR. Ang dumi. Ayan, inano ko na siya ng ano, anong tawag dito? Domex. In fairness talaga sa Domex, teka. Ayan. In fairness sa Domex, eto, ang bilis niya makalinis, tingnan nyo. Nagilo-gilo yan eh. Kaya ayan, tapos ito lilinisin ko din. So, ayan. Ayan siya guys. Sobrang dumi. So, ayan siya guys. Medyo madumi talaga siya, no? Ayan, oh. Ayan, cleaning to ang... Ayan na siya. Medyo maayos na, malinis na. Hindi ko lang mapaano kasi walang light. Ito ko na nilagay yung shower caddy. Ayan. At ito. Inumas ko lang to dahil lalabhan na to. Basta lahat yung aming ano kahapon. At maglilinis na ako dito sa labas. So, ayan. Tapos, itong doorknob, guys. Parati ko itong inaano sa wipes. Kasi dito parating, si Habi kasi pag nagsi-CR, hanggang yan talaga. Kaya parati siyang naguhugas talaga. Pag after mag-CR, dito sa loob.
Kasi sobrang ano talaga eh. Esensya na madali. Ayan. Ang ganap talaga. So, ayun guys. Ito naman is naglalaban na naman ako. So, laba mode muna tayo. So, ayan. Nasalang ko na yung mga blouses, yung mga t-shirts, ganon. And then, yun. Laba. Anong oras na? Mag-alas 4 na po. Ngayon pa ako naglalaba. So, update guys. Hindi pa rin ako tapos. At ayan pa siya. Last pa yan. At okay na lahat. Grabe yung work ko ngayong Sunday. So, finally tapos na rin ako guys. At ako Hi, yung guys. Hi, mommy. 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 Mami, cellphone ko. Uy! Then, nagluto ko ng saging para sa snacks. And then, nag-init lang ako kasi as usual, nakakape na naman ako. And, medyo okay na. Medyo marami pa akong gagawin sa to-do list ko. Tingnan nyo naman kung gano'n siya kadami. Pero konti pa lang yung na-check. Pero yung laba, okay na. Yung pa-plancha na lang sa uniform ni Hagrid. At saka yung mamaya po. Alin na yung mamaya. Kape muna tayo guys. So, eto siya. Saging. At saka si Hagrid din. At saka yung kaninang umaga. Sayang kasi. Kaya inulit ko. Kasi konti lang yung nalagay namin na water kanina. Kaya tinry ko ng isa pang halo. So, ayan. Mama, ano daw na? Ano daw na ka na o? Wala naman, na siya. Diyan, ganyan lang yan, anak. Ayan, natutuwa akong tignan siya. Pagod ako, kailangan ko magkape. Dahil hindi pa ako tapos sa aking trabaho. Ay! Please, So, Mama. yung isa naman doon is, yung ina-upload ko, 72% na. Pero 1 hour and 7 minutes pa. So, aabot pa yan ng until basta aabot pa yan. Okay, kain tayo guys. Tapos, medyo pagod-paguran ako ngayon. At yung cellophane isda yan, kagabi yan, pinabili ko kay Papa. Siya lang pinabili ko. Tapos, i-separate ko kasi yan, mamaya, para sa ulam ni Hagrid sa kanyang, tawag dito, ulam, yung mga ulam-ulam namin. So, ayun. Si Papa lang kasi binabili ko kahapon, kasi hindi talaga ako nakaalis. So, kain tayo guys. Magandang gabi guys. So, Matan ka? And si Papa hindi pa dumating pero nagsaing ako actually. Nga sana ngayon, bread na sana kami. Pero may sobra kasi kaming ulam. Ayan siya, oh. Ayan. Yung langka kaninang umaga. So, nilagay ko sa refrigerator. So, iinitin ko na lang. Kasi sayang. Kasi hindi kami nag-lunch kanina dito. Diba? Doon kami sa, doon kami nakapag-lunch sa, yung kami ni Mama, diba? So, ayun. Tapos, ko tong, ulamin namin itong sobra ngayon na milk fish. And eto naman, hinihintay ko pa si Papa. Isda ito para prito-prito pang baon. Ayan. Kasi dumating si Papa. Yung isa, nandun na. So, yan. Initin ko lang to pala. So, ayan guys, hindi na namin ito kakainin kasi natatakot kami kasi binapaan. Bukas hindi ako makahatid kay Hagrid. Kaya, ayan. Dito na pala si Papa. I get cookies for my budget. So, ayan. And then, nagprito na lang kami. Ito, cheesy. Dala niya ni Papa. Ngayon lang niya dala. Pinaprito niya sa akin. Ito naman saan yung isa pa? Herbalife? Herbalife? Hindi ko na tandaan yung pangalan. Basta mga mga herbs guys, mga herbs. Si Sabre, grabe yung isa, tingnan nyo. Parang galit lang sa galit sa paminta Yung isa ito hinugasan ko kasi sobrang dami talagang mga herbs. Ito cheesy Sobrang cheesy mo naman. Ma,
So kay Hagrid ko kasi yan, spicy yan eh. Kay Hagrid. Ayoko masyadong kumain ng manok. Pati si Hagrid. Wash your hands na. Wash. Sarap kasi na. Wash ikaw, wash. Wash your hands na yun. Faster na dayon. Close and door, i-close and door, close and door. Na, hiwa daan. Na, sobrang sila. Panawa pa. Aray! Na off yung ano namin, ilaw. Ba't ganun? Pak ganun. Uy! Ang water! Okay. Close the door. Wash. Oop! Saan yung kami? Diba natin? Kala ito nagawas, bibi. Nagsabon na ka, wala pa. Trap. Uy na, napay sabon. Tapo na yun. Papa, nalitan yung ilaw. Ano yung ilaw? Ayan, maliwanag ang buhay. Ayan, kain tayo guys. Ako itong hugasan. Yung maraming herbs. Hoy. I like the Ganun ito. herbs. Ayan o, yung ano yan. Yung nasa bote. Kain tayo pa. Grabe. Ang lakas kumain. Grabe ka, papas me. Gutom na kasi si Papa. Kaya, Grabe. nagkutsara siya. Kanina na talaga nagkakamay. Say, kain. Ano ang ulo kong papa? Kain tayo guys. Count tayo, guys. Magugunay na ako sa inyo guys kasi inaantok ka talaga ako. Parang magpapak pa sana ako ng orders bukas na lang. Kasi parang grabe, antok na ako talaga. Parang pag ganitong oras wala na. Hindi talaga ako night owl. Kasi dating sa gabi wala na. Ano na talaga, hindi na kaya ng powers. Pero pag umaga talaga ng liksi-liksi ko. So yun, good night na ako guys. Parang yun lang siguro ang kaganapan ngayong araw. Pero natapos ko yung pagplansya ng mga uniform ni Hagrid. Yun na lang talaga yung ang hindi ko natapos. At yung pag-film ng ano, yung sa snacks, hindi ko na-film. So, ayun, siguro igagawin ko na lang is mamayang ano, umaga mga alas 4. Gagawin ko yung lahat. Except yung sa pag-film. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget, and sumali kayo sa Facebook group. Ilalagay ko lahat lang yan sa description box. And yun, see you in my next video guys. And please don't forget to subscribe. So, babu. Hindi ko magtrabaho. Oh, wala man siya kay trabaho. Wala ka talagang trabaho, be. Dunya ka dito eh. Hari ka dito eh, hari. Ay,